Yo, quick MPL discussion naman tayo sa bagong meta na naman na pinakita ng Blacklist kung saan gumamit sila ng Kimi na jungler. Para mas maintindihan yung malupitang galawan ni Wise, pasadahan lang muna natin ng mabilis yung mechanics ng skills ni Kimi. Ito nga din pala yung timestamp ng video to. Yung passive ni Kimi, hindi na tumataas yung attack speed niya, kaya yung stats napupunta na lang sa movement speed. Tulad ni Nathan, nag-scale din yung basic attack niya sa physical attack at magic power. Ito yung dahilan kung bakit madalas kayong nakakakita ng Kimi na naka-Blade of Despair. Kaso, mas nag-scale kay Kimi yung magic power, kaya mage build yung ginagawa sa kanya. Wala din siyang mana, energy yung gamit niya. Bukod sa regeneration, nakakakuha din siya ng energy pag tumatama yung basic attack niya. Sadly, 75% lang ng magic lifesteal yung gumagana sa basic attack ni Kimi. Yung skill 1 mo naman, ma-enhance yung normal attack mo. Bukod sa dagdag na damage, mas lalayo at lalaki yung radius nito. Ang downside lang, 40% lang yung nakukuha mong spell pump. Ito yung problema kay Kimi, kahit na sobrang sakit ng damage niya, hindi niya kayang isustain yung sarili niya. Kaya siguro pinartneran siya ng Blacklist ng Estes na magsusustain sa kanya bukod pa sa mga napakalupit na bodyguard niya sa frontline. Yung skill 2 mo naman, dash siya pero paatras. Tumatagos din to sa mga wall. Take note nyo lang na dapat opposite yung direction ng cursor nyo sa gusto nyong puntahan. Baka kasi imbis na makatakas ka, lalo pa kayong ma-miss position pag ginamit nyo to. Nagiiwan din to ng baka sa daan na nakakaslow at bukod pa dito, nagbibigay din to ng energy. Yung ultimate mo naman, bukod sa pangmalayo ang damage, nagbibigay din to ng energy pagka tumama sa hero. Mas mataas din yung damage nito pag mas matagal yung charge. Oo nga pala, dahil sa paglalike at saka pagko-comment nyo sa mga videos natin, matuloy nagro-grow yung channel natin. Dahil dyan, magpaparaffle ako ng isang epic skin. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-like at saka mag-comment sa kahit anong video na i-upload ko ngayong August, o kung gusto nyo lahat ng video para more chances of winning. Good luck! Bago mo umpisa ang gamitin si Kimi sa rank game, gusto ko lang linawin na hindi katulad ng mga common na jungler tulad nila Lance, Ling at Roger na napakadaling maka-adapt sa kahit anong lineup. Si Kimi, mas effective siya kung protect the king yung lineup na gagawin nyo. Dahil napakalambot mo, walang sustain at may isang maiksing dash ka lang, napakadali mong pitasin. Kaya kung walang mag-pro-protect sa'yo, hindi ganun kadaling mag-Kimi sa rank game. Para mas maintindihan nyo kung ano yung karakteristik ng lineup na bagay piliin yung Kimi sa jungler, pag-aralan natin yung draft na ginawa ng Blacklist. Unang-una, tulad na sabi ko kanina, napakababa ng sustain ni Kimi, kaya malaking tulong sana kung may support na magbibigay sa iyo ng sustain. Tulad na lang ng Estes ni Oh My Venus sa laban na to. Tingin ko bagay din yung Rafaela para sa heal at saka movement speed. Medyo hindi naman ganun kaganda yung synergy ng number 1 support sa rank game sa kanya, si Angela. Kasi ang gusto ni Angela yung sasaniban niya nakangud-ngud sa kalaban para gumana yung immobilize ng skill 2 niya. Ang gusto ni Kimi nasa backline lang siya at walang makakalapit sa kanya. Medyo magkasalungat, di ba? Pero magwo-work pa rin naman sila ni Angela kasi malaking tulong pa rin kay Kimi yung shield galing sa Heartguard, pati na yung heal at pampatuloy ng takbo galing naman sa Love Void. Sayang nga lang kasi hindi mag-work yung skill 2 mo. Bukod sa support na magsusustain sa'yo, kailangan mo din ng makunat na frontliner na magsusoak up ng damage at magzuzone sa kalaban kung may gustong lumapit sa'yo. Dito kahit hindi sobrang kunat ng Cho at Pakito, dahil may Estes na magbibigay sa kanila ng sustain, madali nilang nagawa yung trabaho nila kasi wala talaga nakaabot kay Wise sa backline.
Ang maganda pa dito, parehas din silang kayang mag-displace ng kalaban. Kaya kung may magbabanta man na tumalon kay Wise, pwedeng tadyakan ni Cho or itulak palayo ni Pakito. Kaya bago mo i-pick si Kimi, lalo na kung solo ka sa rank game, i-consider mo muna kung may susuporta sa'yo o kahit papano may magpro-protect sa'yo. Pag pinilit mo kasi yan, baka maging pataba ka lang sa kalaban, lalo na kung ang jungler ng kalaban, mga Ling or Lance. Kung walang magpro-protect sa'yo, tatalunan ka lang nun tapos burado ka na. Pagdating naman sa rotation, hindi tulad ng mga aggressive na rotation na laging ginagawa ng Blacklist kung saan inaagaw nila yung Bear at saka yung Kramer ng kalaban. Dahil malambot lang si Kimi at walang mobility sa level 1, hindi sila nag-invade ngayon. Kinuha lang nila yung purple nila tapos naglito, saka dediretso sana sila sa Bear. Sakto, ini-invade ng Barats yung Bear nila. Ang ganda sanang move nito. Ang problema lang, nung i-reset na ni Barats yung Bear, napasama din si Kimi at saka si Cho sa skill 2 niya. Kaya naabot siya nung Cho at saka Kimi, ang ending, napitas siya. Pagtapos nito, dumiretso na sila sa Kramer, nag-orange, tapos nag-crab. Sakto nito, magre-respawn na din yung turtle. Ang problema, nawala yung purple buff ni Wise. Sobrang importante ng purple kay Kimi kasi pag wala kang purple, matuling nauubos yung energy mo dahil sa skill 1. Kaya priority to ni Wise. Kukunin niya sana muna yung purple. Tingin ko, ang balak sana nila dito, i-reset nila yung turtle para makuha ni Wise yung purple tapos makahabol siya sa turtle. Kaso, na-zone ng Barats yung Estes at saka yung Cho. Kaya kahit hindi pa nakukuha yung buff, napilitang sumugod kagad si Wise. Dito, makikita natin kung gaano ka-master ni Wise yung mechanics ni Kimi. Dahil wala nga siyang purple, matuling naubos yung energy niya. Para ma-refill yun, kahit hindi siya yung target ng kalaban, umad-fun siya ng konti sa kanya ginamit yung skill 2 niya. Dahil dito, secured pa rin yung position niya, abot pa rin ng range niya yung kalaban at nakakuha pa siya ng energy. Tapos, nung naubos ulit yung energy niya, imbis na i-reserve yung ultimate niya para sa mga tatakas na kalaban, ginamit niya din to kagad para pang refill ulit ng energy. Pagdating naman sa gameplay tips, ang napuna ko kay Wise, di tulad ng mga nasa rank game na ginagamit lang yung ultimate ni Kimi pang last hit. Dahil sa baba ng cooldown at wala naman tong mana cost, kaya ginagamit niya to pang poke sa kalaban. Halos kada cooldown, ginagamit niya kagad to at dahil dito, bawas kagad yung buhay ng mga kalaban. Ang awkward tuloy para sa kanila pag pinilit pa nilang mag-engage sa clash. Kasi hindi pa nag-uumpisa yung clash, bawas na kagad yung buhay nila. Lamang na kagad yung blacklist. Bukod dito, tamang free hit na lang siya sa backline. Pero kung may mga napuna kayo or may mga tips kayong gustong i-share, i-comment nyo na lang sa baba. Pagdating naman sa build, dahil penetration at minus defense meta tayo ngayon, imbis na gawin yung old build na Blade of Despair, dumiretso kagad si Wise sa Genius 1 para ubus kagad yung magic defense ng kalaban. Pagtapos nito, nag-Ice Queen Wand naman siya para may kasama ng slow yung mga skills niya, especially yung skill 1. Hindi lang pang opensa yung item na to, ang maganda dito, gumagana din siya pang depensa ni Wise. Dahil may slow na skill 1 niya, mas mahihirapan ng lumapit sa kanya yung mga kalaban. Bonus na lang din yung kahit papano maliit na Spell of Vamp. Holy Crystal naman yung sinunod niya dito para pampataas ng magic power. Saktong-sakto lang din yung timing nito dahil nag-i-scale yung bigay na magic power nito sa level mo. Kaya hindi magandang buuin kagad yung Holy Crystal kasi pag mababa pa yung level mo, mababa din yung bigay niyang magic power. Tulad na sabi ko kanina, dahil penetration meta ngayon, kaya bumuo siya ng Divine Glaive. Hindi niya na nakumpleto yung last item niya dito, pero para sa akin, maganda kung kukuha siya ng kahit papano defensive item na may bigay pa rin ng magic power tulad ng Blood Wings o kaya Winter Truncheon. Para kahit papano may pang-depensa siya kung bigla siyang napasok ng kalaban.
Ito na nga pala yung August birthday raffle natin. Congrats nga pala sa mga nanalo. May 5 days kayo para i-message sa Facebook page natin yung ML ID nyo at kung ano yung epic skin na gusto nyo. Pag hindi sila nag-message after 5 days, uulitin natin yung raffle. So, yun na lang muna sa ngayon. Kung may idadagdag pa kayong tips, comment nyo na lang sa baba. Salamat sa panonood.